Yung makeup na to ay inspired sa isang clown. Nagawa po tayo ng sarili nating creative makeup. Clown na magmumukhang maganda pa rin. Hey everyone, it's Frankie G here. Welcome back to my YouTube channel. And for today's video guys, dahil Halloween special, gagawin ko pong makeup is clown makeup. Yan, dahil Halloween special, nagbibigay ako sa inyo ng mga makeup tips. At kung di ka pa nakasubscribe sa YouTube channel ko, don't forget, subscribe my channel. At click nyo na rin ang button. Click nyo na rin ang ring bell. Basta, yung ring bell na nandyan. I-click nyo para parati kayong ma-update sa lahat ng videos updates ko. So, charot. Without further ado, let's get started. Ayan. So, start na tayo. Itsura ko ngayon. Pang Halloween talaga. So, kung nakikita nyo guys, para maganda yung mata natin, I use contact lens na gray color. At yung gagamitin natin na eyeshadow is yung bet ko, it's kind of red. Ayan. So, gagawa tayo ng red. So, yan. Ang gagamitin natin na red is vibrant red. Ito yung vibrant red. So, uunahin ko naman ang eyeshadow para clear. Mamaya na yung foundation. Kasi guys, kapag Halloween, ang mga perfect na color is red, purple, gold, and syempre touched by black kasi Halloween. Gagawin natin na clown is gagandahin pa rin. Gamit ko na eyeshadow ngayon guys is yung highly, parang madali siyang i-blend. Ayan, pigmented siya, yung MAC Yudge Superstar. Binigay ito sa akin ng tita ko from abroad. Ayan, so super vibrant yung mga colors na nandito. Wow! Ayan, blend it guys. Next, syempre, kanina naka-setting spray na ako bago pa mag-start yung video. Kaso, para makita nyo guys, ginagamit ko na setting spray is from VLLO. So, mga tatlo lang. Ayan, ito na ang hinihintay natin. Para maganda. Para matakpan yung mga chismis. So, yung ginamit ko na foundation liquid is from Sansan. Wow! Tipid-tipid tayo. Pinakamahalaga is maayos. Maganda yung kakalabasan ng output. Blend it, syempre. Kailangan yan. Using this foam. Ang tawag dito is... Ang tawag dito? Basta foam siya. Pag makeup. Blending foam. Basta. Kalimutan ko ba? Basta ang tawag dito guys, foam. So next is powder. Gagamitin natin, kailangan maputi. Konting powder lang. So, para di po kayo mabagot habang nag-eyeshadow ako, ita-timelapse natin. And 1,
2, 3, time lapse. So ngayon, mag-voice over tayo habang nagta-time lapse. So, blend ko yung eyeshadow para maayos and nilagyan ko yung underliner ko ng red din to make it balance. And I put some black on my eye crease, under and upper. And guys, blend it very well. And I decided to put some shimmering on my eyes. So, ayan, tapos na tayo mag-eyeshadow. So, ang next naman natin na i-achieve is, ano kaya ang dapat? Kilay. Kailangan i-achieve natin yung kilay is life. Ayan. Yung kilay, kailangan from lower para may shape siya. Lower muna bago ka mag-upper eyebrow. Para may shape yung kilay nyo. So, habang pinaplakado ko yung kilay, time-lapse ulit. And 1, 2, 3, time-lapse. So guys, magvo-voice over naman ako. So I decided to put some black on the tip of my eyebrow kasi to achieve yung gusto natin na look. And I brush it with an eyebrow gel. So ayun guys, after ng eyebrow natin, contouring para maliit ang face natin. Kukontour natin yung buong face natin sa may lower ng cheeks, dito sa may forehead para lumiit yung mukha, dito sa may baba para umikli. Ayan. Yung contour naman natin guys is syempre hindi yung super itim kasi gagawin natin is clown. Kailangan ng contour para makita yung details ng nose line, kailangan yung details ng cheeks. Brush on. After ng blush on, guys, syempre, kailangan natin ng nose line. Yung nose line na magbibigay ng tangos ng ating ilong ang labanan. So, papaliitin natin in both sides para pantay. Siyempre, kailangan pantay. Tulad sa pagmamahal, kailangan pantay. Wow! Siguro guys, pag nagno-nose line ka, kailangan mong lagyan yung bridge nito, itong center ng shimmering. Shining, shimmering, splendid. A whole new world. Lalagyan din natin ng highlighter yung under ng ating kilay. Then, black na eyeliner. Syempre, underliner. Kailangan natin ng black eyeliner. Sa mata, medyo fierce din. Looks like that. Perfect. So, para maging maayos yung makeup, dapat siya shining, shimmering, splendid. Oh my God. Para maging maayos,
lagyan ng false eyelashes. False eyelashes. So guys, nailagay ko na yung false eyelashes. Ayan. Super ganda ng false eyelashes ko. Yung false eyelashes na ito is now order lang naman sa Shopee. So kaway-kaway sa mga nagsha-Shopee dyan. Ayan. So sa mga makeup artists, magaganda yung mga lashes nila kasi 3D mink eyelashes is so affordable. So next, magdadraw na tayo ng just a little bit shadow. Yan, maglalagay tayo ng face paint. So, ayan guys, madali na siyang matapos. After nung face paint sa mukha, lagyan natin siya ng glitters. So, ayan, for the final look, I need lipstick. Kailangan ko ng red na lipstick. So, finally, it's almost done.